matanong kita. Ano ba yung purpose mo kung bakit eh gigil na gigil kang mag upload ng video ng ibang tao, manggamit ng audio ng ibang tao? Kasi iniisip mo na yung video mo wala masyadong nanonood. Pero kapag nag upload ka ng video ng ibang tao, maraming nanonood. Kaya nag re upload ka ng video ng ibang tao para makakuha ng followers at makakuha ng views. At the same time, so mamomonetize kayo dito sa Facebook may advantage at disadvantage yung pagre-re-upload natin ng video ng ibang tao. Ang advantage, yun nga, makakuha kayo ng more followers at makakagain kayo ng maraming views. Ang disadvantage, possible kayong magkaroon ng unoriginal content at copyright. So magkakaroon kayo ng violation. Minsan naman ginagawa lang nila ito kasi nga kung makuha na nila yung 5,000 followers at 60,000 minutes. So i na nila yung video na hindi sa kanila. Then mag-upload na sila ng sarili nilang video. Sample ako. Uh, Nag-follow ako at nanood ako sa mga video mo kasi nga eh, ang ina-upload mo at yung content mo, yung mga teleserye sa Pilipinas. Kasi meron akong mga teleserye sa Pilipinas na pinapanood kaya meron akong mga creator na pinapollow. Kasi nga palagi akong nanood ng serye na yan. Kaya dumami yung followers mo kaya ako nagpalo kasi dahil sa content mo. So sample, i-delete mo na yung mga serye kasi gusto mo na na mag-upload ng sarili mong video. So do you think eh magpapalo pa ako sa iyo? Do you think eh manonood pa ako sa mga video mo? Kaya lang naman ako nagpalo kasi nga gusto ko yung mga inupload mo. Eh nagiba ka na ng landas eh. So hindi na ako magpapalo at manonood sa mga video mo. So yung mga followers niyo mawawala yan, kusa. At hindi na rin kayo magkakaroon ng views. Kung meron man kayong views at followers, kukunti lang. So kung gusto niyo talaga na ma-monetize at kumita, so sarili ninyong video, kayo yung magpakilala sa sarili ninyong video. Hindi yung manggamit kayo ng video ng ibang tao tapos kung magkaroon kayo ng problema, matataranta na kayo, may stress na kayo. Bakit kailangan na ibang taong video yung i-upload ninyo? Pasikatin niyo yung sarili ninyo. Malay ninyo dahil sa mga in-upload video, makilala kayo at papasok na dito yung mga sponsorship doon kayo kikita. At the same time, kung wala kayong violation dito sa Facebook, kikita din kayo sa mga ads. Huwag kayong mag-focus doon sa pag-upload ng video ng ibang tao para makuha yung requirements para ma-monetize. Kasi nonsense po yan. Hindi po habang buhay na ganyan yung magiging content ninyo. Kasi magkakaroon at magkakaroon talaga kayo ng problema. Kasi ikiklaim talaga yan ng owner. At syempre, sayang yung effort ninyo kasi habang tumatagal, habang palaki lang palaki yung Kita ninyo, habang padami ng padami yung views ninyo, magkakaroon kayo ng problema. So kung ako sa inyo, kung ayaw nyo magkaroon ng original content, sariling video yung i-upload ninyo. pasikatin ninyo yung sarili ninyo, wag yung ibang tao magbasa kayo sa mga policy ni Meta. Dalawa lang yung kailangan yung basahin para hindi kayo mahirapan kasi English. Kung ano yung video na pwedeng ma-monetize. Kung ano yung video na hindi mamonetize. Kasi magkaroon tayo ng violation. Huwag niyong sabihin na wala kayong alam at hindi niyo maintindihan. Kaya niyo ngang mag-create ng Facebook account eh. Kaya niyo ngang mag-isip ng content. Kaya niyo ngang mag-upload ng video. Bakit hindi niyo kayang alamin kung ano yung mga palisiya ni Meta para hindi kayo magkaroon ng violation. Saka lang kayo maniniwala na totoo pala yung mga sinasabi namin kung magkaroon na kayo ng violation. Kung ayaw niyong magkaroon ng problema, basahin ninyo yung mga palisiya ni Meta. Naintindihan! Sana may natutunan. Pwede nyo i-share itong video ko. Baka naman. Alright.